nakangiti, damhin ang yakap ng Panginoon at huwag kalilimutan sabihin, salamat Lord! Ayan, so surprise mo deliver ko ay magtitungo ngayon sa Kasansaguan, Lawak, Pangasinan. Panibagong araw, panibagong pag-asa, panibagong paghahatid ng isang sorpresa. Ating sasurpresahin ngayon si Sir Julius Elisaga LAPENA na nagsiselebrate ng kanyang ika-39th birthday. At ano po siya sa kanya ay walang iba kundi si Ma'am ROSALIE LAPENA all the way from Atlanta, Georgia, USA. Sasamahan niyo kami at ating tungayan kung ano ang kanyang magiging reaction sa pasurpresa ng kanyang mahal na asawa. At sabihin ko sa inyo, karat! Hi po, good afternoon. Pwede po kay Sir Julius. Sir Julius po. Ay, tayo po. Sorry. Sir, may padala po galing US. Kaya lang may babayaran po kayo na customs fee. Suluhin mo yan! 2,500 po. Ngiting aso yun sa'yo, ha? Ngiting bakla yun sa'yo, eh. Sir! Matutunaw ako sa ginagawa mo, eh. Aliw ka yata, eh. Tara po, tingnan ninyo yung ano padala. Hindi, pasok mo. May babayaran talaga. Wala akong pambayad, ma'am. Paano po yan? Inaano po kasi ni Ma'am Sally yun. Hindi po nakasali kasi sa hindi po padala ni Ma'am Sally po. Ma'am Rosalie. Baka siya na yung nasa loob. Magbuksan lang po, sir. Buksan ko na, ma'am. Sige po, buksan mo na po. Baka may magbulat. May sakit ako sa puso. What is love? Happy birthday po! Asan po si Mami Tita? Mami Tita, halika rito. Kayo daw po. Bigay niyo po kayo. Opo, bigay niyo po. Happy birthday! It's great. Dear God and Heavenly Father, salamat Panginoon sa ibigay niyong araw na ito, Panginoon. Lalo-lalo na po sa akal namin kay Uncle Julius na hindi po siyang binigyan muli ng panibagong isang taon muli ng kanyang buhay, Panginoon. Salamat sa iyong pag-iingat sa nakaraang taon ng kanyang buhay, kalusugan, Panginoon. At lahat ng pagpapala na inyong pinagkaloob, ganoon din, Panginoon, sa lahat ng mga mahal na sa buhay. Sa inyong pagbibigay sa kanila, sa kanilang pangailangan, Panginoon. Thank you for the guidance, even for the trials, Panginoon, na inyong binigay. Na dito po sa ganitong paraan po, Panginoon, lalo niyo po kaming pinagtitibay sa mga problema, Panginoon, yung pinagkaloob. And salamat, Panginoon, sa mga taong tumulong din sa araw na ito pang may handa mga pagkain na nasa aming harapan. Inyo po silang bigyan ng doble pang kalakasan, Panginoon, at doble pang pagpapala. And for all the people na tumulong, Panginoon, at ang mga taong kanyang mahal sa buhay na nag-provide upang maganap po ang celebration for today, Panginoon. Inyo po silang i-bless, bigyan silang magandang kalusugan, Panginoon. Even sa lahat ng kanyang mga mahal sa buhay, Panginoon, relatives, layo mo kami sa anumang mga sakit, lalo-lalo na sa kumakalit na COVID-19, Panginoon. At sa lahat ng mga may karamdaman, ninyo po silang pagalingin, Panginoon. And patawad, Panginoon, sa lahat ng kakulangan, mga kasalanan na namin nagawa, Panginoon.
Kayo po naman ang bahala magpatawad sa amin. And thank you, Lord, sa mga taong pumunta rito. Inyo po silang i-bless, Panginoon. And for the blessing na inyong ihanda, ang mga pagkain, inyo po itong i-bless, Panginoon, na nawa ito'y magsilbing kalakasan at kalusugan ng aming katawan. At ang aking po dalangin, Panginoon, na sa karawan ni Ating Julius, Panginoon, yan po siya mas lalo pa ng kalakasan, kalusugan, Panginoon, inyong pag-iingat. Hindi lang po sa kanya, maging sa lahat ng kanyang mga mahal sa buhay, ang kanyang asawa, Panginoon. Mga magulang, mga kapatid, inyo po silang ingatan, pagalingin sa mga karamdaman, Panginoon. Kayo muna mga Panginoon ang magbigay sa lahat ng mga kanilang mga Panginoon. At ito po ang dalangin, thanks sa paalam ni Jesus. Amen. Thank you, Sir Michael. So, ayan po. Bago ko tapusin ang ating program, gusto ko munang hingin ang mga mensahe. Uncle, happy birthday po. Wish ko, Uncle, na bigyan ka ni God ng more blessing po at saka kalusugan, healthy, at saka mahabang buhay, Uncle. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Buhay lang, God bless. Inom. Para sa kapatid. Happy birthday, Brad. Ano ba? Sana bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay. Tapos malusog na kalusugan. Ayan. Tapos stay happy. Salamat din sa pagiging ama ng mga anak. Thank you. Love you. Ito po, galing sa special someone inaanak. Ito po galing po kay EJ. So sabi po niya, happy birthday Ninong Julius. I love you. From EJ Campus. So ayan. Ito ang message para sa sir. My dear loving husband, happy birthday. As you celebrate your birthday today, may God's blessings be with you always. May He surround you with tender loving care, and may His presence be ever near. May He make all your dreams come true, not just today, but all year through. I'm remembered, my loving husband, from the moment I met you. I know that I wanted to share my life with you. I am so happy that I have you in my life. You are a loving, kind, caring man you have always been. You have always been there for me. I could not imagine my life without you. You are the love of my life. Once again, Batman, happy birthday. Enjoy your day and good health always. And I love you more than myself. Love you, miss you a lot in every moment. Happy birthday. Love always, Mama Sally. Ayan. Pang hilingin ko po kay Mami Tita. Birthday message for Kuya Julius po. Sa mahal kong anak, happy birthday. At hinihiling ko kay Lord na alisin na yung mga bisyo, yung mga gusto ng asawa mo para hindi na kayo nagtatalo o kaya nagkakasama ng loob minsan. Gusto ko mamold ka ni Lord Jesus para sa darating na panahon, pag nagbabakasyon siya, wala na yung mga gusto niyang alisin sa iyong buhay. Kaya yan ang laking hinihiling ko kay Lord Jesus Christ na huwag na kayong magtatampuhan. Gusto ko magsasama kayo ng matiwasay at maligaya. Kaya happy birthday, anak. Have a wonderful birthday today. Please. Ng asawa ko. Ang gusto ko lang sa'yo, good health, at bigyan ka pa rin ng mahabang buhay, at ganun ako ng asawa mo dito. Ihanap ka naman, aking sarili mo, aking pagkakaan. Alam ko na nandiyan ka rin para sa akin, at laging ang naintindihan sa akin. Sorry na pag lagi kitang napapagalitan, napagsumitan. Alam ko, sunod ka rin sa akin.
naiintindi rin kita. Pero mahal na mahal na mahal na mahal na mahal kita. Alam mo yan, alam ko na hindi tayo pinagpapayan ni Lord. Enjoy mo lang ang iyong kaarawan. Sana nagustuhan mo sa ginawa kong sorpresa. Tandaan mo, nandito lang ako para sa'yo. Mahal na mahal na mahal na mahal na mahal kita. I love you, asawa ko. Miss you. Happy to Julius. Happy birthday. Love you. See you soon. Hi, Julius. Happy birthday. Stay healthy and happy birthday po, Tito. God bless you always. May God be always with you. I pray for your health and for safety always. Many years to come. Kaya ka mo, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Tito! Happy birthday to you! Yay! Hello, Julius. Happy birthday, Balong. Sana ma-enjoy mo yung araw dito. Ingatan mo lagi sa sarili mo. Saka iwas ang gala-gala. Alam mo naman sa panahon natin ngayon, mahirap pa rin kasi dahil sa COVID. Alam ko malayo si Sally sa'yo, bagamat nagsiselebrate ka ng birthday mo. Pero alam ko yung pagmamahal niya sa'yo ay napakalapit. Ingatan mo lagi yung pagmamahalan ninyong dalawa. Sana lagi kang maging matatag. Kahit ano mga pagsubok ang dumating sa buhay mo, kumapit ka lang sa Panginoon. Ingatan mo lagi si Sally ha, mahal na mahal ko yan. Pasensya na kung sakali at hindi ako makapunta sa celebration mo. Ang panalangin ko para sa kaligayahan mo. So, enjoy Balong. God bless. Lola. Sana enjoy ka. Birthday mo. Next. Happy birthday. Happy 39th birthday. Meron akong bibigyan na verse para sa iyo. For I know the plan I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you. Plan to give you hope and a future. Sana ang buhay mo, maging maayos ang buhay mo. Marami ka pang karawan ano sa buhay mo, malusog ang pangatawan. At pagkakalpas sa'yo ng Lord yung mga pangako niya sa'yo na mag-prosper yun at nagpapasalamat din ako sa pag-asikaso mo pag nandiyan kami. Hindi mo kami pinapabayaan, lagi ka dyan kasama-sama ka lang. Kaya ako nagpapasalamat din ako dahil pagpapagyan mo sa amin sa pamilya mo at nagpapasalamat ako palagi sa iyo. Mabait kang kasama ng pinsan ko na walang problema sa iyo pag kailangan ka namin kapag nandiyan ka sa probinsya mo, nandiyan ka palagi. Kaya happy 39th birthday! Happy birthday, Julius! God bless! Kunting message din po para kay Ma'am Rosalie. Bakit? Ngayon. Kamumon, nagyamyaman at ada ka nga gamtong ti biyan ko
Amumot nga, etong ka. Salamat manano sa lap. Kan basta, among data salamat. Nagro na kini manang mga salin. Salamat dagiti ni tulong nyo. Kan dagiti dag mga kabsa mo. Among adun ti pagkurkurangan basta salamat kanya yung amin. Nang naroon na kanyang bakit. Iniingat ka among data. I would like to ask everyone to please gather here in front. Sabay-sabay tayo kakatahan in 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan, may ka-wish muna, Sir Julius, bago mahipan yung kandila. What is love? Surprise mo delivery ko sa Julius. We wish you all the best po at sana lahat po ng mga wishes na anumang haaring sa buhay sana po yung matupad nyo. So ayan at syempre po bigyan na po kayo ni Lord ng malakas na pakangatawan. Always sana po tayo mag-iingat. So ayan guys, in behalf of surprise mo delivery ko, we thank you for availing our package promo. So ayan, of course with Ma'am Emily Lopez and of course in partnership with Cuisine Milky Lawak. So maraming salamat po lahat. So guys, don't forget to like and subscribe sa aking channel. Surprise mo deliver ko para pa-update kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So lagi lang pong tatandaan, keep safe everyone. Every visit is a blessing. God bless! Happy birthday! Surprise! Ayan, thank you po. Maraming salamat. So okay, dahil first year anniversary ni Surprise mag-deliver ko, meron pa po ng munting handog para sa iyo, Sir Julius. Sana po'y magustuhan mo ang munting handog namin pang Surprise mag-deliver ko po. So maraming salamat po.